Magandang umaga po sa lahat. Ito naman po si Pinoy Peña na inabutan na nga po natin si brother na nag-umpisa na siya sa paglalagay po ng backboard na tinatawag. Ito po ay ang material na dito po ilalagay yung ating tiles. Ito namang pong nilalagay na adhesive na to, ito po ay tinatawag na liquid nails plumber. Ito po ang karamihang ginagamit ng mga construction o karamihan na gustong idikit yung ating kung ano-ano mang kung saan ginagamit para halimbawa sa kahoy at saka dito po at madikit po ito pag natuyo. At syempre po ang ginagamit po natin dito ay screw po. Ito pong screw na to, ito po ay hindi po kinakalawang. At ito pong screw na to ay special po dito sa backboard na to. Hindi po pwedeng gamitan ng ibang screw katulad po ng ginamit natin sa ating drywall po. Magkaiba po ito. Katulad po ng ating huling video, ito po yung continuation ng ating paano mag-upgrade ng kusina. Part 5 na po ito. At syempre ako po ay nagpapasalamat muli sa mga nanonood ng ating videos. At muli po nating ipapakita yung ating nilagyan ng adhesive o kaya pandikit na ikinakalat lang po at wala naman pong particular na papanong paglalagay. Maigi naman po at itong ating floor plan ay square naman po, hindi naman po siya medyo tabi-tabi. Meron lang pong konti na natural naman po sa lahat ng karamihan, lalo na po dito sa Amerika ay hindi po masyadong square. At syempre po pag ganong hindi naman po square ay nagagawan naman po ng paraan at hindi naman po kalakihang problema. Dito naman po ay yung pinalitan nating subfloor noon ay matatakpan mo itong ating backboard at dito po install ang ating tiles. Ito pong backboard na to ay in order po sa home and decor at hindi nyo po makukuha ito sa ibang lugar kung hindi sa home and decor. Meron naman po sa ibang hardware store pero medyo magkaiba po. At yung ating kapal po nito ay medyo mga half inch po o mas makapal pa po ng konti sa half inch. Ito pong backboard na to, ito na rin po ang nagbibigay ng pinaka-insulation sa ating flooring. At ito na rin po ang nagbibigay ng lakas sa ating flooring para mawala po yung mga tumutunog pag tinatapakan nyo. Ito po ay isang sound barrier din para insulation din at the same time. At kung makikita nyo po, yung screw ay halos po magkakalapit na dito po ay minimum po na isang backboard na buo ay 21 po na screw. Yan po ang requirements nito. 21 po ang minimum. Pwede nyo pong dagdagan basta hindi po siya bababa ng 21 screws.
Eto na nga po, ito po ay yung finishing nitong backboard at muli nating nilinis at ire-ready na po natin yung ating pag-install ng ating tiles po. At muli natin pong ipapakita na yung ating pintura ay yung partial na ibang pintura ay wala pong finishing kung hindi primer po lamang. Dahilanan po na yan lang po ang makikita pag nilagay na po yung ating mga cabinet po. At syempre po yun din po ang kagustuhan ng ating may bahay para po hindi na po sayang yung finishing na pintura at matatakpan naman po siya ng ito po ang tinatawag na backflash na nilalagay po sa ating walls. At ito na nga po yung ilalagay nating mga tiles at nire-ready na po yung ating tin set at muli na pong ilalagay yung ating tiles. At ito po ang mga iingatan natin dito na yung ating mga plumbing na medyo nakalabas ng konti sa wall ng ating dingding. Baka po masagi natin habang naggagawa po tayo o nag-install ng tiles. At syempre, yan po ang iiwasan nating madisgrasya at magkaroon po tayo ng problema sa uli. At katulad po ng aking sinabi kanina, ako po ay nagpapasalamat muli sa ating mga viewers at syempre sa ating mga kaibigan na nanonood o sa lahat ng nanonood ng ating videos. Salamat po muli, huwag niyo pong kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe.